Jane here and welcome back to my channel. So in today's video guys, it's another DIY video. It's another DIY video guys. Naririnig ko kayo kasi may pa-poll ako sa YouTube community guys. Ayan. At yung nanalo is yung mga DIY videos. Hopefully makaya ko yung mga DIY. From now on is gagawa na ako ng mga DIY video or mga related DIY videos. Yun yung gusto niyo at yung mga mukbang videos din kasi ayan, nasa second place iyon. Alam niyo naman kung gaano kahirap mag-DIY guys. Matetest talaga yung creativity mo, yung patience, yung hard work, lahat-lahat na. Pero gusto ko namang gumawa ng mga DIY video. Start na tayo guys. Itong video na to is DIY video nga. Pero hindi siya yung mga lip tint, yung mga makeup related products. So, ayan, hindi siya. Nag-try ako. Trinay ko naman iba yung i-DIY. So, ayan. Ito siya, guys. In today's video, guys, it's gonna be a DIY clothes transformation ba? Or yung thrift flip. Thrifting. May mga, ako, guys, may mga clothes ako na hindi na nagagamit. So, ayan. Trinay ko siyang i-renew. Trinay ko siyang guys. Tawag lang ako. May mga field DIY ako, ganon. So, makikita nyo yun. Dalawa lang yung successful, guys. So, yan guys, let's start. And dagdag ko naman. So, unang damit, guys, is itong stripe na may hindi. Basta stripe siya na red. Ganun. Yung problema ko lang is ang luwag niya sa ito na parts. Ayan. Ang luwag niya dito. So, hindi ko siya masusuot or nasusuot ko siya sa bahay lang. Like, mag-photoshoot. Ganun. Hindi ko siya nasusuot outside talaga. So, yung ginawa ko guys sa damit is kinat ko siya sa sleeves. Ayan. Para from long sleeve maging short sleeve siya. Para naman hindi harsh yung pagka-cut is gumawa ako na parang finold ko tas tinahian. So, wala tayong sewing machine. So, kaya nagmano-mano lang tayo dito. Maraming tusok na yung mga naramdaman ko guys sa DIY na to. So, ang dami talagang tusok dito. Grabe. And give this video a thumbs up para naman sa effort ko. Nato lang siya, tas finold siya, tapos tinahian ng mano-mano. And, ayan, may garter ako na hindi na nagagamit or may garter na palaboy-laboy lang dito. In-insert ko yung garter sa loob ng sleeve, ganon. In-insert ko siya, ganon. So, make sure lang guys na while nagtahi kayo sa sleeve nyo, may hole pa para sa pagpasok ng garter. Guys, since dito na part is okay lang naman siya sa akin kasi pwede na siyang ma-double purpose. Pwede siya ma-off shoulder and pwede din siyang maging v-neck, which is very sexy tignan. After kong mag-cut sa first sleeve, ginawa ko din siya sa other sleeve, of course. Oo naman, ayun lang, very simple lang talaga guys. I like how it turned out kasi very, very parang tita vibe. Pang tita talaga siya, no? Pero okay lang naman kasi at least masusuot ko siya sa labas. Very forgiving lang yung whole outfit niya or whole look niya. So, ayan. And next, guys, is itong trouser, which is yung pag-feel ko talaga, parang nasasayangan ako. Nasasayangan ako sa white pants. Nasasayangan ako kasi parang masusuot ko pa siya. Dabuang na talaga ako sa kakaisip, guys. DIY ko siya or hindi. So, ayan. Napag-desisyonan ko, guys, na hindi muna kasi ang sayang guys. Proceed na tayo sa ating next clothes transformation, guys. And, ayan, very simple lang talaga to. Very simple lang talaga to, guys. The first video ko pa naman. So, ayan, bear with me, guys. I'll make sure na ibang level yung next video. Yung size nito is extra large or large. And, yung size ko is parang small to medium. So, ayan. Medyo malaki ito. So, yung ginawa ko is kinop top ko siya. Very simple, di ba? Crop top lang. Para hindi harsh yung lines na kinat natin. So, sinatch ko lang siya. Tapos okay na. Pero may pintura yung sweater. So, yung ginawa ko is supposed to be, magpa-patch ako or mag-embroidery. Pero hindi ko alam. Wala naman akong alam sa mga embroidery na yan. Gusto ko lang siyang gawin, pero yung pag ginawa mo na, mahirap guys. So, initiate retreat sa ating plano. So, yung ginawa ko na lang siya ng side pocket. Side pocket ba dito? Parang front pocket. dito. So, ayan, very stylish naman siya. Tignan. Or ako lang. Ewan ko basta, Basta okay na yan. Ang simple lang talaga, no? Yung DIY.
ina-next level natin to. First time ko lang naman ito ginawa. Hindi ko na lang kinat yung sleeve kasi I like how it fits my arm, ganon. Fit naman siya sa akin and I like yung pa long sleeve, ganon, and crop top style. So, ayan na guys. That's it for this video. Di ba? Ang dali lang. Comment down below kung ano pang mga DIY na gusto nyong gawin ko. Ayan. So, ito lang talaga yung DIY ko. Mag-shower muna tayo. Shoutout to Shanika Laid. Shoutout to Francesca Isip. So, and guys, my subscriber. My channel siya guys. So, let's help her to reach her goal na 1K subscribers. So, go subscribe na to her, guys. Shoutout to Grace Salamin. Shoutout to Mitch Falseso or Falqueso. Thank you, Mitch, kasi ang inspiring talaga ng message niya. And, yun lang. So, thank you guys so much for watching my video. And thank you guys so much for watching and supporting, guys. Give this video a thumbs up and subscribe down below if you haven't already. And click the bell button, listen to subscribe button to get notified whenever I post a new video. So, see you guys on my next video. Bye! Bye!